baby isa. Malayo pa ako kasi. Laki ng magic nila. Ganda ng ilog nila, oh. Ganda, oh. Dagat-dagat. Oh, the beach.
Umabot to Santa Cruz. Mga 3 oras to. Buti ba yung tangkal na yun? Para tayo sa Santa Ignacio. Tarlac na to.
infested na lugar ng mga rebelde. NPA. Oo, at saka ng mga ano, kuta ng Vatican. Eh, may truck, may truck. Di ba umang truck? Palestino siya nakatulong. Hindi naman niya ano yung sige, basta. Infested ng ano ng kanina pa yun. Meron daw natin pumunta ng
batteries. Gagawin nila parang charger. Biyahe ko na rin to magmula dami ni Bito puno yung ito biyahe ko na yun.
ganda. Mahirap. Kaya nga dito sana gusto ko sa ganyan eh. Ay ganda, yan yan. Ito yung malaking tulay. Video mo Nicole. Mag-video ka Nicole. Nicole, mag-video ka. Hindi, Catherine Bernardo. Dati mismo yun. Yan o, si May Barbecue. Walang upuan yan. Galing tumati. Nervous eh. May mga sumusunod sa atin na ano. Oo, ganda diba? Parang sa Baguio. May pine trees. Yung sinasabi ko nga mga daanan. Ito, sa kanto ko tumigil nun eh. Tumigil ako. Nasabi daw niya, ngayon lang naman siya nagsabi. Sinabi niya kanina din. Ano kayo ng kainan? Mamaya meron na naman. Kaya ako. Bigla na naman kasi sigaw eh. Yung sa likod natin, mataranta, banggain tayo. Tatapos siya ng may sangay. Ay, wag ka magtapon dyan. Oy. Talagang matandang ito, maligalig. May sasabi sa likod namin ito. Tatama yan doon sa sasakyan sa likod, sa Michelle. Hindi may nakatutok sa atin. Hindi pa. Kaya nga, kaya doon bigla ang may nakatutok sa atin. Dami siya dahil siya sa karo. Hindi kaya talaga yun. Basta yung pumain sa tingnan sana eh. Basta yung pumain, di ba pinapanihan nila sa akin dati. Bahay dito. Kala mo munisipyo eh. Rawan magsaysay. Galing na. Bakit sa bundok yung school nila? Daligaw na itong ano. Sabi ng Google Map, you left me in the gasoline station. Stop the car, bababa na ako. Ito siguro yung kakaliwa. Nauna pa itong ano, kutsi sa map. Ano itong kutsi ito? Wala ko yung map ito. Naghahanap pa ako. Yun, kaya ang Ito yun. ganda ng kalsada. Yan, ang putok na ganito. Ang kasya.
barbecuehan lang siya. Dito lang ang bayan na walang kainin. Wala kasi tayo sa bayan na, Sa bayan pa eh. nasa ano pa lang tayo eh, highway. Kabukiran. Sa kabukiran ako. Tingin pa yung aso. Yun, Point Beach. Yan, dyan daw, kanan daw tayo, sabi ng ano. Sigurado kayo. Hindi, diretso. Sabi nung ano, yung ano, putik-putik pa naman sa loob. Paano sila nakaparating ng babae mo din? Ay, balad. Tindahan. Sa isang kainan na nga nun, tapipili ako ng isang ulam. Wala kang kainan dito eh. Eh, ito sa bayan, di. Gutom na ba kayo? Sa SM ano? O, sa SF. Sa SM na lang, sa food court. Tapos maglalala kayo ng bakuna sa food. Sarado pa. Hindi, bukas na. Alas 10 nga bukas ang open eh. Magdadalahin mo pa yung tupperware sa loob. Mami na lang yung doon. Hindi naman bawal. Kabanga. Ano kabanga? Food court, hindi naman bawal. Hindi may park dyan.